Hello guys, padulong nami dito sa emergency. Gahayag mi padulong dito. So mo ni siya ang emergency. Actually exit ni siya. Yung katong entrance dito. Dito ang entrance din diri mi exit sa Mito Lalula. Kanila ng tao diri karon kay gapa-inject ni sila. Kunwari nagpa-inject diri. Pero dito na padulong Lalula. Dito man ang entrance oh. Dili mi niagi kay pa kunwari lang ba para makalusot. Alas 11 minatulog. Ning ari ang nurse alas 12 kay bipihan siya. Then alas 3 kay atoy sa iyahang kuan. Ibistros. Dili kay gikuha ang emergency kuan daw. Yang tingnan lang kuan na atong Daghan ka. dili man ko sa mana sa Kailan ka na ko na? Kailan ka na? Jimboy, o di ba? Ipadulo ng iyong naong di para mainan mo. Yung mga ilat. Kan busy nung kulang. Busy ko sa trabaho. Busy siya lang, dili siya president. Pagawa ko. Ano na ako nakalagan sa Kung ay mo lang. Oh, dong palikuran sa rin dong. Kailan ba si Ari dong? Ano iyang naong kay? Kailan na ako? Kailan siya? Kailan kinsa man to? Kari ma ba? Kari, kinsa ni ma? Kinsa ni? Kinsa daw na? Kinsa man na? Kinsa lagi? Oh, kinsa man na? Ano, kailan ni? GP man na mama. GP. GP. GP man to. No, kalimot ka la? Kalimot ka GP? Wala eh, dako na tayong tao. Dako na tao. Ganito lang, sige. Ngayon, nabukong na kanila eh. Ano gani? May gani, wala yung wala dyan dag ko, no? Pag-iwit lang ako, dag ko dyan. Ano, panutan siya. Panutan yung panpo. Out to wait na Sabi lang ito ah. Ano lagi siya nga? Dahil manulit na ko makita kung napiktuhan niya akong mata pagtumban ako. Kubo ako limang sapaw-sapaw. Pasulong sa iya. Nabunal ito yung ilang Una dia ulo. Kaysa yung jacket na ulit ka ng yung kalo na. Ulingit man. Basta yung likod. Ikaw mo bilang na. Ano ko talagang tindahan? Ito, nagmura ko tindahan. Ito lang. Halika na. Tagal na trapo. Wala, kay trapo. Dahil sila. So after pila ka minutes, 30 siguro ito. After pila ka minuto, manami og noghilot ni Lola. Ha? Kasi dito na ghost mo sa ko. So,
na to, tababahik na po ko niya mga alas, basta hapon, mga pagabiin na patulog na si Lola para mga padayon tiyong pikas na wala ko na padayon kay na ay doktor. So, yan balik na pagurisulod, paggawas na yung bubad ng mama. O ba na ako kung mga gagaw? Ay, uy. Gagaw. Mga first cousin ako, kay anak sa ko, ang anak sa igsoon sa akong papa. Ay, akong ako ang iyaan o ginahan. Available pa ni Slandua. Char! Meanwhile. To 20 ro. Hindi. 38 na kabutang. Okay nga, 38. Pero, Masa? Moy, kasigo kay nako. Hello guys! There's a change of plan. Supposedly, huwag mapamimuli. Karoon na mo uli. So namin hapiton, mahapit mi og ka ng buha og pinya. And then, uli na dayon mi. Play dako mga friends. Yan, pero na, gamit mo lang natin. Kada kay boy. Nakapoy kayo ni pagtanong no. Arayo. Hello guys! So, naami di karon sa balay ni Yuyu. Okay, kuha mi og kanang pinya. And then mula ka mi later on pauli. Ang pagbabalik ng mga taga Narnian. Ang patay.